may mga perang sinisiksik dito. Tingnan mo. Oh, may mga pera. Eh, sinumbong siya sa pulis. Meme na ako. Kamusta inyo mga cancer? So, kating-kating na ako daan ng mga memes ngayong linggo. Kaya atin ang simulan. Kaling kay JVC. Ano ba yan? Ang luwag-luwag ng daan. Hindi mo ba ako nakikita? Sorry, hindi ko sinasadya. Siguro, magagancho ka, ano? Kriminal ka? Yes, sarap ng hindi pinipigilan ng tawa. Ano ba yan? Ano to? Anong movie to? Comment nyo, anong movie to? Magagancho. Awkward na ako sa kamay niya. Hindi ko sinasadya. Siguro, Ito yung kamay ko nung nasa harap na ako ng kaba ng bayan. Sunod! Galing kay Boring Legal, Big Brother. No? Leonard Andrew, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib itong si Reynalyn na iyong pakamamahalit paglilingkuran habang buhay? Marina ko yun. Opo, kuya. Ay, father. Opo, kuya. Ay, father. Nagle-level up pa eh. Dapat kuya ka muna bago ka maging father. Wala nang sakristan. Kuya muna tapos father na agad the next evolutions. Kasalanan! Ang dumi-dumi nyo. Laki ni Raban. Hindi. Ayaw nga pala di ba? Nag-comment ako dun sa ano nila, sa video nila. Tandaan natin saglit. Ayoko na kasi binabalik na pa ulit-ulit eh. Diba? Sabi ko lang, certified nanay mo means. Sabi ko sa inyo, skip na tayo dun sa importanteng parte. May bumisita sa kanya. Walang iba, kundi ang kanyang inang si Pero na Annalyn, pala dito na anak isa- eh. Andito na ako. Magaling anak, magaling. May lightings pa kayo, hindi halatang scripted. Itabi mo anak, ako na. Sama-sama tayo. Hindi ko kayo pababayaan. Alam mo yun, sweet. So okay to eh, wholesome. Maganda yung pakiramdam na nakita na sila. Pero scripted na lahat yan. Okay, halata naman sa lighting ng pagpasok ng nanay niya. Mga tao nakatingin dito. Diba? Hindi na tayo baguhan dyan. KMJS naman yan. Matagal na natin ginagatas ng KMJS. Alam mo, naiinis ako na sobrang mature ng bata eh. Kasi na-accept niya agad yung mga kakulangan ng kanyang mga magulang. Proud ako sa kanya. Wala akong problema doon. Kulang kid. Mapakita ako man sa bata ako kung ano ang pagkukulang. Makasalanan, Father, pagkumpisalin mo nga itong si nanay. Bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito Ayoko na gawa ng video, ayoko na paulit-ulit, men. Ito kayo na isa. Ayoko yung play. Jesucristo, sacamos, volteamos, abrimos, volteamos, cabeza hacia atrás, Kasalanan na abrimos, naman. levantamos, agachamos, bajamos, Optimus Christ! cabeza otra vez hacia atrás, bajamos, abrimos, Ayoko na. Nagsimbahan ba siya? Oh, metaphorically, di ba? Siya ang simbahan. y obtenemos a Meca Jesucristo. Amen. Tadali ako dun sa... Yun yung demonyo. Yun yung demonyo na binubulong sa'yo. Hindi makasalanan. Kanina kriminal. Ngayon naman makasalanan. Kala ko santo yun yung pamangkin ko lang. Makasalanan memes ba ngayon? Ito ba gusto? Napaka-wholesome ng huli nating video. Ba't kailangan nyo akong dumihan ng ganito? Napakalinis na eh. Maraming salamat, Fernando. Sarap maging tito. Tamang paiyak lang sa yan ang tunay na tito. Makasalanan. Upo ka dito. Laki na pagkuto eh. Tunod. Kali kay Stan. Ano to? If you laugh, you go to hell, part 1. When your legs don't work like they used to before. Di ako tumawa kasi cute pa rin naman yung aso. Kala mo, ikaw nga dalawa kamay mo, wala kang silbi. Kala mo ha. Sunod, galing kay satisfying video. Ako si Joy, tang ina mo. Ako si Sadness, tang ina mo. Ako si Angry, tang ina mo, Pacquiao, galit ako. Ako si Fear, tang ina mo. Ako si Disgust, Madumi! tang ina mo. Ang iyong bibig! Joy, tang ina mo. Hindi marumi yung kaluluwa pero marumi ang iyong bibig! Sunod, galing kay Sir Sacho. Wait, okay. So, Tawa to ng nagbabasa makasalanan. ako ng Bible. Sa likod may titi.
May titi. Sino nagtang ina? Ba't ka tumatawa? Pupunta kayo sa impyerno, gago. Ikaw rin tumatawa ka eh. Putang ina, pupunta kayo sa impyerno, gago. Nabigla ba siya? Naku, dito na niya nalaman yung humor niya, nag-iiba na. Hindi! Makasalanan! Makasalanan ng mga memes! Gusto ko pa naman ng wholesome na video, hayop kayong lahat. Ang dumi-dumi nyo! Sunod. Bakit? Bakit ganito ang buhay? Katawan. Yup. Sasasagi yung ka rin papuntang langit yan. Sige. Sunod. At ito na naman. Galing kay Curse Ben. Autobots, transform! My name is Optimus Prime, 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 Prime. My name is Optimus Prime, Prime, Prime. Wala akong reaksyon. Sunod. Porket ba may tato? Adik agad? Kailan pa naging shabu yung ink? Ink. Ink. Parang buzzer. Ink. Mga judgmental. Tama, yung mga makasalanan, mga judgmental. Huwag kayong judgmental, sabi nga nila, Tito Vic and Joey. Bawal judgmental! Habang buhay, Wala taga sa TikTok ba? Lahat Porket yung ba para may sa'yo. tato? Adik. And I do on my head. Mga judgmental. That I met you. Di ba? Bagay, di ba sakto? Kasi isa lang naman sa'yo dyan. Ang pinaka-judgmental! Kahit sino pumantay, iwan! Kahit pamilya mo pa. Diba? Dapat meron kang go. Motivated ka ba? Focus ka lang baka lay up. Kahit marunong mag-screen, iwanan mo. Galing kay Sean. Ayan oh. Anak na! bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito? Mga nanay niyong magaganda. Diba? Hindi tayo makasalanan. Leche. Sunod. Galing kay Alfredo. Hey! Papuntang langit! Oh, Tito YouTube, ano yan healthy na gulay yan ha. Bigyan nyo ng konteksto, mapapagalitan na naman ako eh. Konteksto ha, yan ay dahon ng laurel. Yung nakaharang dun sa mga statwa ng mga anghel. Sunod. Galing kay Hoops. Hindi ka kasi motivated, hindi ka nakinig kay Tito Red Dawn. Awkward nun. Pabidang yun, men. Bakit kailangan mo untugin ng ganun? Tapos. Kasi si San Pedro nung papunta ka na sa gate ng langit. Kasalanan! Sunod. Ngayong gabi ay sabay-sabay po nating ipagdasal ang ating mga kaibigang Inggitera. Sa bawat tuludtod na aming Ang dami niyan. ay Ako, dami ko itutugon po nakikita. natin. Kaibigan kong Inggitera, Mga di ko makakasama sa langit. Atin pong ulitin. Kaibigan kong Inggitera, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Kung ang kaibigan mo ay may narating sa buhay, maging masaya ka para sa kanya. Tugon po. Amen, Father! Ano pa ito, Father? Sister! Opo, kuya. Magaling lang kapag kaharap ka, babati sa iyo at may beso-beso pa. Tugon po. Inggitera, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Mga walang mapagkaabalahan kaya sa buhay, kaya ikaw ay pag-uusapan. Tugon po. Kaibigan kong Inggitera, sumalangit nawa ang iyong Malangit nawa. Kala ko ba hindi pwede ang kagamitan sa langit? Bakit may mga nakakaakyat na plastic? Sa 10 tama mong ginawa na di nila ibinalita, pero sa isang pagkakamali mo lang, Amen, ikaw ay sister. bidang-bida sa Amen. kapwa. Tugon po. Kaibigan kong Inggitera, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Pag may kailangan lang sa iyo, sa kakakilala. Pero kapag nakuha, itsapwera ka na. Tugon po. Kaibigan kong Inggitera, sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Sunod na verso sa gay bar. Sunod! Kala kay yo, how to raise your groove or a complete thunder. Oh, hindi yan manga, LN yan eh. Mali, makasalanan ka na, mali ka pa. Dumilim ang paligid sa langit. Sunod. Paano? Ba't immortal ba siya? Yung ba yung power niya? Kaya niya natagalan? Lagi mo rin yung photo nila Tito. Tito Big pa. Sunod. Galing kay Kim Davis. Zombie wave bilang. Mapahusga! Bawal judgmental sa langit. Pantay-pantay lang tayo sa mata ng Panginoon. Paano kaya kung may TikTok sa langit? No? Okay lang ba sa'yo? Ayoko na.
Ayan na, handa ka na ba? Eh, so gusto ko i-selfie rin ako ng mga kaibigan ko pag namatay ako. Ipaalala nyo sa akin na bakit bad trip ako sa inyo. Sunod! Galing kay SMLLNC. Ama namin. Oh, ito na naman. Kasalanan na Watashi tachi no chichi. Okay, na natin. Para di marinig ng mga demonyo. Napicture na ba natin? Pagtog paano eh. Gusto ko no, wholesome ang init na nga eh. Ang init-init na nga, natagdagan nyo pa. Maganda yung bop though. Sa lupa, parang sala. Eh, di ba parang kanta yan? Yung sa simbahan dati na pinupuntahan ko, kinakanta naman yun eh. So, anong diferensya nito? Eh, kita kasi ba marami na tayong ginawa mga ganyan. May mga comments na sinasabi. Depende kung ginawa daw yung kanta para pagtawanan. Pero paano mo malalaman yun? Sino nakakaramdam kung nakakatawa isang bagay? Iba-iba tayo ng humor. Iba-iba tayo kung paano tignan ng isang bagay. Paano magiging objective yun? Lahat yan subjective, di ba? Hindi ko rin maintindihan. Pero sunod! At pawali, galing kay Southeast. Lods, umaalog basta. Kailangan ba talaga lahat bastos? Ha? Lahat na lang! Ang linis-linis ito. Yung umaalog na kotse. At doon, tatapos sa ating makasalanan ng mga memes. Akala ko naman, malinis to. Pwede ba wholesome yung sunod, mga admin? Parang awa nyo na. Ito, tatapos yun. Kung gusto nyo naman wholesome, o gusto nyo pagpatuloy, huwag nyo tayo like, at i-share sa mga kaibigan yung gusto nyo na sumalangit na at huwag nyo naman subscribe. Paulo, magsasalangit na. Parang mali.